na ang paksa sa debating yaon ay yung sa samahan ba o iglesia na sinimulan ni Kristo, meron bang puno o meron bang yung chief o leader? Okay. Now, ayon kasi sa paniwalang protestante o hindi mga katoliko, sa lahat kasing mga disipulo o mga apostol, walang chief, walang executive. No? Pag sinabi kasing chief, executive, yung mataas ang tungkulin niya. Di ba? Pag sinabing executive. Or sa ginamit nating salita ngayon, walang pope. Okay. Yung iba pa, sabihin nila, yung salitang pope, lumilitaw lang ito noong ika-6 na siglo. Inimbento. Kaya hindi daw biblical ang tungkulin ng pope dahil inimbento lang ang salitang ito ng Roman Catholic Church. Sa Biblia, walang mababasang pope. Okay, totoo naman. Dahil huli na itong ginamit sa tungkulin na nandyan na. Tinatag na ng Panginoong Jesucristo. Para kasing gusto nilang palitawin na ang termino o letra o salita na ginamit na huli na. Okay, yung tinawag sa salitang ito o terminong ito ang nagpa-exist sa isang tungkulin. Hindi po tama ang ganiyang unawa o pag-iisip. Dahil nandyan na ang office, nandyan na ang tungkulin. Si Kristo pa nga ang nagsabi, yung tungkulin ni Pedro nandyan na. Si Kristo ang nagtatag o nagpipili kay Pedro na pinahiwatig niyang si Pedro ang representative niya. Nang binigyan niya ito ng authority na ang ginawang simbolo, mga susi ng kaharian ng langit. Pinaubaya sa kanya, Mateo 16:19, mga kapatid at mga magulang. Nandyan na ang office. Nandyan na ang tungkulin. Huli ng tinawag na Pope. Okay. So, hindi ang terminong Pope, hindi ang salitang Pope ang nagpa-exist. Ano ba yun sa Tagalog yung nagpa-exist? Okay. Siguro, yung kung sa Bisaya pa, nagpatungha. Nagpatungha. Okay. Now, nandyan ang office, nandyan ang tungkulin, huli ng tinawag na Pope. Katulad sa terminong presidente. Ang terminong ito ay wala pa sa panahon ng mga apostol. Kung basahin natin ang Biblia, hindi tayo makabasa na ang leader tinawag na presidente. Meron gobernador. Pero wala tayong mababasang terminong presidente na ang tinukoy yung leader. Wala. Dahil huli na ang terminong ito ginamit. O nabuo natin. Pero hindi ibig sabihin, sa panahon ng mga apostol, wala pang leader. Meron ng leader. Pero hindi pa ginamit ang salitang presidente sa kanilang panahon. Ganon din. Totoong ang terminong Pope huli ng naimbento o huli ng ginamit sa mga ika-6 o ika-7 siglo na. Pero ang tinawag, ginamitan sa terminong ito na isang tungkulin, nandyan na. Di ba? Malinaw ang sinabi ng Panginoong Jesucristo kay Apostol Pedro. Now, balikan natin yung Lucas 22:26. Nagdebate kasi ang mga apostol kung sino ang chief nila. Sino ang executive nila. Di ba? Huwag niyong kalimutan, no? Sa nasabi na natin, kapag may isang grupo, may isang leader. Kahit nasa small unit na
grupo o pamilya. O yung pamilya natin, may leader, di ba? Yung ama. So, ganon. Now, sa iglesia o simbahan ni Kristo, of course, siya ang pinaka-leader o pinaka-chief. Siya ang tinawag nating king. Pero sa napag-aralan na natin, ang isang king ay may isang right hand o yung tinawag nating prime minister. Yung hari, di ba? Now, natalakay na natin na ito ay si Pedro. Hindi ko nalang ulitin ang Mateo 16:19. Now, ang ating tutukan ngayon, itong Lucas 22:26. Dahil patunay ang talatang ito na talagang hindi mali ang tinuro ng simbahang Katoliko, na si Pedro talaga ang ginawang executive. Okay. Now, nagdebate ang mga disipulo o mga apostol kung sino ang executive nila o pinaka-chief nila. Di ba? Nagdidebate sila. Now, batay sa debate na nangyari sa Cebu na natandaan ko, ang Iglesia ni Cristo, nasa panig sila sa paniwalang walang executive sa mga apostol. Patas lang daw o walang executive o walang, kung baga sa Supreme Court ba yan, walang Chief Justice. Diba? Mali, no? Dahil sa Supreme Court ay talagang may Chief Justice. So kung baga, ang Iglesia ni Cristo, ang kanilang panig sa debating yaon, sa mga apostol, walang Chief Justice. Dahil, walang mataas sa tungkulin, pinakamataas na tungkulin sa mga apostol. Patas lang daw, no? Walang chief sa kanila. Okay. Now, kung ating basahin ang Lucas 22:26, hindi naman tutol si Kristo na may chief sa lahat ng mga apostol. O hindi sinabi ni Kristo na mali kayo. Bakit nagdebate kayo kung sino ang chief sa inyo o sino ang leader sa inyo? Walang leader sa inyo. Hindi sinabi ng Panginoon sa kanila sa panahong iyon, no? Ano ang sinabi ni Kristo? Na masabi nating tama ang turo o aral Katoliko, no? Hindi tutol si Kristo sa gusto nilang palitawin na may head o na may executive sa kanila, no? Ang sabi ni Kristo, ang leader o ang executive, sa King James Version, chief ang ginamit na salita. Chief. Parang kung gawin natin halimbawa ang Supreme Court, Chief Justice. Okay. Hindi tutol si Kristo na may Chief Justice sa lahat ng mga apostol. Basahin niyo Lucas 22:26. No? Ang salitang ginamit chief. Hindi tutol si Kristo sa paniwalang may chief sa lahat ng mga apostol. Okay. Now, sabi niya, ang chief, ang leader sa inyo, yung gawin niyang sa Bisaya, pasulugoon. Yung susuguin. Susuguin. Okay. Now, ang chief daw sa kanila, iyong servant of all. Yung servant of all. Okay. Now, sino ang pinahiwatig ni Kristo nito? Na ang chief daw sa kanila o executive sa kanila, iyong susuguin para sa lahat. Malinaw naman na si Pedro, kung babasahin natin ang Juan 21, versikulo 15 hanggang 17, sa lahat ng mga apostol nang papaakyat na ng langit si Kristo, no? Nang papaakyat na ng langit siya, si Pedro ang sinabihan niya sa tungkuling papastol sa kanyang mga tupa. Di ba? Juan 21:15 hanggang 17. Si Pedro, sinabihan niya si Pedro,
pakanin mo ang aking mga tupa. Ano ang ibig sabihin nito? Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. 3 beses sinabi ito ni Kristo kay Pedro, di ba? Mga kapatid at mga magulang. At tandaan, hindi lang si Pedro ang nandun sa pagkakataong yon. Lahat ng mga disipulo na naging mga apostol nandun. Pero si Pedro lang ang sinabihan ni Kristo na, Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Ito ay malinaw na pinahiwatig ni Kristo na si Pedro talaga ang vicar, representative of Jesus Christ. So ibig sabihin, siya ang chief o executive sa lahat ng mga apostol. Now, mga kapatid at mga magulang, ang matatawa tayong, kung aking tandaan, matatawa ako. Or ambot, sa Bisaya pa, ambot sa inyo kung ano ang reaksyon ninyo. Dahil sa debating yaon, wala akong nakita sa mga comments na pareho sa yung naisip kong komento, resulta sa debating yaon. Kasi naisip ko, bakit nag-against ang Iglesia ni Cristo sa proposition na patunayan ng Catholic Faith Defender na si Pedro ang visible head sa lahat ng mga apostol? Negative side ang Iglesia ni Cristo. So ibig sabihin, walang executive sa lahat ng mga apostol. Pantay-pantay lang ang kanilang tungkulin. Yun ang stand ng Iglesia ni Cristo. Now, ang ina-affirm ng CFD na si Pedro ang chief o executive. Now, ito ang napapansin ko. Inconsistent ang Iglesia ni Cristo sa debating yaon, sa paksang dinidibatihan dahil bakit sinalungat nila ang paniwala na may executive o chief sa lahat ng mga apostol na ang grupo nila o sila mismo may executive? Di ba, mga kapatid at mga magulang, hindi ba nyo naisip? Bakit sinalungat ng Iglesia ni Cristo ang paniwala ng Katoliko na sa lahat ng mga apostol, si Pedro ang executive? Pinalitaw nila na pantay lang. Pantay-pantay lang ang posisyon o tungkulin ng mga apostol. Walang chief justice o walang executive sa kanila. Pero bakit ang kanilang grupo may executive minister? Di ba? Inconsistent sila, mga kapatid at mga magulang. Now, walang ibang dahilan kung bakit naging ganon. Naging ganon kasi dahil gusto kasi nilang o nasa paniwala kasi nila na huwag magpailalim sa authority ng Santo Papa na successor ni San Pedro. Yung nakasunod sa authority ni St. Peter kasi mga popes, di ba? Kaya dahil kapag ang isang tungkulin kasi mababakante, may papalit na uupo sa tungkulin ito. Katulad ito sa posisyon o tungkulin ng isang presidente. Kapag mabakante ang office na ito, may papalit. Di ba? Dahil kailangan kasing may mamamahala. Di ba? So may papalit kung mabakante ang tungkuling ito. Kahit na sila, no? Pagkamatay sa kinilala nilang unang executive na kinilala nilang sugo at anghel, si Felix Manalo, nang namatay na ito, pinalitan nila ni Iranyo ang anak ni Felix. At pagkamatay naman ni Iranyo, ang anak ni Iranyo na si Eduardo, siya ang ipinalit. Di ba? Oh. So, ngayon, ito ang dilema nila. Inconsistent ang paniwala nila dahil hindi nila tinanggap na sa lahat ng mga apostol si Pedro ang executive. Di ba? So hindi iyan ang iglesia na
itinatag ni Kristo. Malinaw. Kung sasabihin naman nila, okay, sa kapanahon ng mga apostol, walang executive sa kanila. Ngayon, meron na. Di, anong masabi natin? So, hindi yon ang totoong iglesia. Di ba mga kapatid at mga magulang? Iwasan kasi nila ang pagpapailalim sa authority ni Pedro na nasa mga Santo Papa ngayon. Iiwasan nila, hindi sila magpailalim sa office na ito. Pero gusto nila na ang mga tao magpapailalim sa pamamahala ng executive minister na walang historical records o evidence na ito ang tungkulin na itinatag ng Panginoong Jesucristo na dapat nating pag-isahan. So, sino ang nasa tama? Ang nasa tama ay yung nagpapailalim sa office ng Santo Papa o tungkulin ng Santo Papa dahil ito ang tungkulin ni Pedro. Na kapag mabakante, may papalit. Biblical ito, nasa Gawa 1:20 na kapag ang office o tungkulin mabakante, may papalit. Di ba? So, masabi nating ang genuine na tungkulin na dapat nating pag-isahan ay yung Santo Papa. Tungkulin kasi iyan ni Pedro. Di ba? Samantalang yung tungkulin ng executive minister, hindi ito ma-connect ni Pedro. Di ba? Dahil 1914 lang nagsimula ang samahang ito. Mga kapatid at mga magulang. So, ang posisyon ng executive minister ng INC, imbentong walang basihan sa aral Kristiyano. Dahil batay sa Biblia, ang office o tungkulin ni Pedro ang dapat nating pag-isahan. Dahil ano ang sabi ni Kristo kay Pedro? Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Ang mga tupa na tinukoy, yung mga sakop ng iglesia. Ibig sabihin, magpailalim sa tungkulin ni Pedro. At dahil wala na si Pedro, history will show us sino ang umupo sa ating panahon ngayon. Ito ang Santo Papa, di ba? So, kung totoo tayong Kristiyano, magpapailalim tayo sa authority ng Pope. Mga kapatid at mga magulang, kaya nga, ako, hindi ko maiwanan ang Katoliko dahil ito ang tunay na samahan na sinimula ni Kristo na ang tungkulin ng executive na tinukoy yung Santo Papa, nakasunod sa authority ni Pedro, genuine ang authority nito, mga kapatid at mga magulang. Samantalang yung ibang mga samahan, mga leader nila, hindi si Kristo ang nagtatag sa mga tungkulin nila. Now, ginamit lang nila ang mga termino na sa Biblia, kinopya nila. Halimbawa, yung pastor, ministro, kinopya nila na yun daw ang name tag o ang itawag, yung tungkulin. Ginamit nila para may quote silang bersikulo, may mabasa sa Biblia, pastor. May mababasa sa Biblia, ministro. Pero kung ating examinin, hindi naman sila ang tinukoy. Di ba? Dahil yung mga description na iyon, ang tinukoy, yung mga nasa panahon noon ng mga apostol, mga kapatid at mga magulang. Dahil yung terminong pastor, pwede itong variant na salitang gagamitin sa pari dahil ang pari, pastor. Di ba, mga kapatid at magulang? At pwede din sa bishop dahil ang bishop, pastor din. Di ba? Santo Papa, pastor din. Ministro, ang pari, ministro. Di ba? Dahil ang priest, a minister of God. Naalala ko sa Roma 15:16 na yung si Apostol Pedro, tinawag na pare o priest. So, interchangeable ang salitang pare o minister o pastor. Pero hindi natin pwedeng gamitin ang salitang iyan na ating gamitin na yun ang gagamitin nating description sa ating mga leader na hindi si Kristo ang founder. Di ba? So, ano yan?
hindi genuine. Sorry kung magamitan natin ng salitang fake o piki ang kanilang office dahil hindi naman si Kristo ang founder sa kanilang mga grupo, di ba, mga kapatid at magulang? So, wala na tayong oras. Itutuloy natin ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.